Lalabas na naman si Uragon. Mamimingwit ulit. Holiday dito sa Saudi Arabia. Eid Mubarak. Walang pasok ngayon saka bukas. Kaya baba naman. Mamimingwit kami ng trupang anglers. Dito na yung sundo ko. Nagpasundo ako sa aking kaibigan, si Mr. Parbis. Nasaan na yan? Ito na. Alright, ito yung aking friend, Mr. Parbis. Ito yung sinervice ko nung magbakasyon ako, hatid sa airport. Good morning, my friend. Vlog? Vlogging. Yeah, vlogging. I'm filming, ha? Yeah. This is my friend, Mr. Parbis, my friend. Okay. How are you, my friend? Fine, sir. Fine. Okay. Thank you. Let's go to Mahajar. Oh. Place Mahajar, huh? Okay. But first we will drop by there yung pharmacy, Al-Nadi. I will buy medicine. Alright, nakabili na gamot. Oh, bilis. Pinadrop by ko si Mr. Parbis, naghihintay sa labas. Let's go. Tumigil muna si my friend. Bibili daw siya ng almusal niya. Alright, dito na ako sa Al-Mahajar. Akyatin ko lang si Ronnie. Oo. Uy, madilim. Hi mga guys, vlog-vlogan tayo, ah. Tagal na walang upload. Ayan. Oh, sir. Good morning. Nag-video na ako, eh. Ay. Presko, presko. Di pa ako nakakapagligpit, eh. Hindi ba ba? Ano oras bang batche? Pupunta pang dispaket? Tapos na ako, busog ako, sir. Kakakain ko lang bago umalis. Dami, oh, mga abubot niya ni si Ronnie, oh. Ayan, binigyan na sa akin yung toolbox na yan. Ito yung sound system niya, oh. Binigay ni Rico yan sa akin. Sabi ko sa iPhone, ko sayang yan. Dami kalat. Dami kalat. Ganito talaga pag nagsusulo sa buhay. Ganon talaga. Pang ano mamaya. Maggagawa ng ano, special na kape. Yan, oh. Pang ano yan, Yung mga pang Starbucks yan. gamit na ano, oh. Wala lang yung ano ko, yung Hershey, shout out. Pang ano? Pang float ko. Ayan, oh, Pang-pogi. kape. Tapos mayroong evaporated milk, creamy. Oh, yan, oh. Yun, oh. Bartender ng kape. Wala lang yung Bartender. pang-pogi ko. Ano yan, Ayan, oh, Hershey chocolate. Sinama sa, ayan, oh, Hershey, ano, syrup. Plus kape. Ay, maliligo na. Diba, yan, oh. Ayos. Lahat yan nakalagay na dyan. Nakagawa na ako ng Ricky. Manghuli ka ng ano? Manghuli ka ng maliliit? Oh, pwede. Maliit lang dalan. Hindi, gamitin mo rin yung isang malaking pamilya na pang ano. Yung isa, binenta ko. Oops. Inaano ko, nalagyan ko ng ganito kasi pinapasok ng ipis sa akin din, mayroon ganyan. Iniipis ang animal. Kape. Grabe, ano. Sila, alam dati, buta pag nagtitimpla ako ng ganito. Gustong-gusto nila. Bango. Oo, sabi niya. Kaya nga, medyo matapos na pag-test na yung mamili ka. Ayan, so. Kape. Special coffee. Made by Sironi. Ano yan? Sukal? Sweet yan. Pero tingnan mo rin ako kasi kapag ka lang sweetener. Kapag ka, ano, kapag ka matabang, saka naglalagay. Pero, okay na sa akin yung kakabili. Kape tayo mga beshi, mga uragon, mga lods, mga lodi. Oh!
Medyo okay na, matapang. Okay naman. Medyo ano laki, no? Matapang yan talaga. Cute lang talaga, no? Biotin. Sino? Sino kilala? Bakit naman ang atras niya? Hindi pa makatras ang animal. Yan. O, tapos ipatong pa. Ipatong mo dyan. Yan, isang upan mo mismo ipatong. Doon, i-horizontal mo gano'n. I-vertical mo. Yan. Tanggalin mo na yung tubig. Yan. Tapos ihiga mo yung tubig dyan. O kaya, itabi mo lang puro yung tubig. Okay na? Oh, sige, batsi na tayo. Punta na kami ng fish market. Manguhuli kaming isda. Anong score natin sa fish market pala? Naiba ako mga friends. Tulingan. Dala ko yung ano, dala ko yung ano, wala akong dalang ihawan. Pupunta kami sa dagat, mamimingwit. Pero bumili din kami ng isda. Ayan o. Dito sa fish market. Fish market to eh. Bili kami ng isda. Pamain sa kakainin namin pang ulam. Magluluto kami dun. Grabing ano na to. Nandito na sa fish market. Pupunta pa ng dagat, mamimingwit din, huhulihin din isda. Nakahuli na kami dito oh. Malalaking tambakol oh. Hipon, tambakol, bangus. Oh, di ba? Mayroon nang dadalhin pang ulam. Nakahuli na kami dito sa fish market ng isda. Pagpunta na lang sa dagat, ewan kung ano mahuhuli. Ang laki. Oh, ito yung mga nabiling isda oh. Tuna. Hipon. Magsisigang kami ng tuna. Saka ito yung mga pamain, hipon, bangus. Ayun, bumiling ng styro, yelo. Si Idol Pirna no. Lalagay namin yung isda, yung pang ulam, pang ihaw ayun no. Tuna, ang laki. Tanggalin sa plastic siya no. Hindi na no. Ay, hindi kasi Idol. Ha? Oh, laki oh. Yun. Kung isa. Oh. Ulam namin, tuna. Oh, di ba? Ay, oh. Nako. Ayos, full tank. Kasi ron yan pang ano? Binili niya ng special pamain daw, matigas yun eh. Stop over. Kain muna. Tropa. Alright, kain muna kami. Alpaham. Tsaka kubos lang. Ayaw na mag-rice. Ito yung kainan dito, restaurant oh. Kaya kumain, nakaupo lang. Yung gusto sa table, ayun oh, may table. Wala masyadong tao. Merinda pa kayo ah. Ayan, kain muna kami. Chicken barbecue paham, ayun oh. Ayun, ang tropa. Si Ronnie. Si Fernan. Si Poroy, yan. Yan na, kain na ha. Ayan oh. Ayan ang paham. Nos paham. Kalahati. Kubos lang ang amin. Wala kaming rice. Yan ang titirain namin. Alright, kain muna kami. Mga Uragon. Para diretso na sa dagat. Ano kami doon. Magtatayo ng tent. Tapos sa gabi yung kainan. Magluluto. Mag-iihaw ng tuna. Oh. Ah. Ito pang pagsasawan yun. Mga ako sabi niyan, sili, sibuyas, kamatis, ganyan. Yun, tapos nang kumain. Lalarga na. Diretso na to sa dagat. Mga dito na malaki. Ayan o, apat lang kami. Susunod yung ibang tropa. Ha, busog.
Alright mga Uragon, mga beshi mga bay, nandito kami ngayon sa Alcatan Beach Resort. Ayan, nandito kami kasama si Ronit, si Idol Fernan at Idol Poroy. Ayan o. Nandito kami pununtahan namin yung tumirik na barko. Mayroon ditong tumirik na barko, mga 100 years ago na yata itong ditong nakatirik. Matagal na. Pero mababaw ang tubig dito, lilipat kami ng pwesto yata doon sa kabila nito. Pinuntahan lang namin tong barkong tumirik. Ayan o. Ayan o. Matagal na to dito eh. Alcatan Beach. So, bali ayan yung barkong tumirik. Kuwan na eh. Pabulok na. Mahangin. Ayan siya. Bali dalawa to, nandun yung isa Medyo maliit yung isa nandun. Nakatirik. Sumadsad daw ito nung unang panahon. Nung 100 years ago yata. So, tiningnan lang namin ditong barko na nakatirik. Si Ronnie kasama namin. Pero lilipat kami ng pwesto yata na mababaw yung tubig dito sa may barko. Ito yung ship wreck. Tumirik na barko. Si Idol Fernan, si Poroy. Sasakyan namin, si Puti. Ayan yung barkong tumirik. The wreck ship. Ayan o. Tumirik. Kumapi kapitan. Tumagilid eh no. Hindi nakita sa radar, sa monitor. Mababaw pala yung dadaanan nila, kaya tumirik. Ayan po yung isa ay maliit. Ayan, so lilipat yata kami ng ibang pwesto. Mababaw yung tubig dito Wala, kami lang yung nandito. Kami lang ang tao dito. Okay, let's go! Let's go guys! Lipat kami doon sa banda ron. Doon daw sa banda, medyo malalim. Doon banda ron. Sige. Lipat kami ng kasama si Normiswari Parang si Normiswari siya yung putong na ganyan Ganyan kulay yung pinuputong niya Ano to? Palestinian? Palestinian citizen to. Si Ronnie. Bibili daw si Ronnie pamain. Ay, ng pamain. Na silsurada sa mag. Pingin ng lagayan. Mahahuli sila. Malakapas to Kahuli sila. Ay. Lalapat. Ganda ng tubig dito Lapit lang ng hagis mo dyan lang. Dami Ayun, dami Ayun, doon tayo Ay, diba? Ang galing nila Dito may talakitok dito Kasi may mga ganyan. High tide ang puta Yan na lang tayo tumira Kaya ko may huli na. 1, 2, 3. Latag muna. Maglalatag muna. Ayan. Lalagay kami ng yun. Hagis sana makahuli agad. Para meron tayong magandang panimula. Unang hagis ni Kaporoy. Ayan lalagay muna ng torda. Para may silungan, mainit Anong oras na mainit? 3:35 ng hapon. Tingnan natin ang kumagat yan, sir. Ano ba yan? Baka malaki yan ayos yan. Klaseng barakito. Ayan guys, mga Uragon, mga beshi, mga bay, mayroon nang kumagat.
Unang hatak ni si Ronnie. Malaki to, malaki. Ayun. Ayan na, oh. Oh! First cut. Bit. Alright. Lakas. Unang kagat. Hinatak ng hinatak. Lakas. Hiningal ka kagad, sir. Putang na yung kwento ko to eh. Sabi ko putang ina. Ano yun? Tumutunog. Tumutunog nga. Hatak yung ano, yung rails mo eh. Oh. Ay, sabit eh. Roy, walang sabit. Ayan o. Sabit. Girl Scouts, bit. Mga lods. Saan ka pa? Idol Proy. Kapuroy. Yun. Layo. Bit. Akala ko talakito. Kaya nga eh. Pati ba naman dito? Pati ba naman dito, Puroy? Hinahabol pa rin ako ng bit. Yan. Kakain muna. May dalang pansit na ano yung tropa. Pansit gisado na. Pansit gisado na bihon. Pansit gisado na bihon. Bihon kanton. Mix. Oh. Oh. Bilog. Sinugnog. Yan. Ang dagigan eh. Ay pala yung ito. Baka mapanis oh. Wow. Pansit. Yan, masarap. Kain mo ng pansit. Subo tayo pansit. Mahangin. Galing yan. Ito na. Tayong patuan. Medyo makapal ng konti. Ayun na. Kunin mo yung sa doon. Nakalagay sa doon. May simawan. Mag-iibis. Lilipat ng ibang pwesto. Mahina dito. Matumal. Oh! Kakalahati na! Kakalahati na yung pain. Tinira yan ng alimasag. Lilipat daw. Pupwesto sa ibang area. Puro sabit. Sabitan. Puputo lang mga linya eh.